In the second part of our service, we are now in our tithes and offering portion. Amen. Praise God sa, sa Mga bago dyan, tithes and offering, walang sapilitan 'to, kapatid, nasa ating puso. Kung magbigay ka o hindi. But for today, I would like to ask you, ano ba ang tithing? Yan. Amen. Ano ba ang tithing? What is the purpose of tithing? Amen. Para malaman natin ano ang purpose ng tithing, buksan natin ang ating mga Biblia kung meron mga Bible dyan, Deuteronomy 14 verse 23. Makita nga. Verse 23. Ayan, kasi ako hindi ko rin na take note. Kaya bear with me kung medyo mahaba-haba itong ating exhortation. Kasi yun naman talaga eh, di ba? Hindi natin minamadali si Lord. Amen. Amen. Kasi ang ating mga ginagawa dito is for the Lord. Verse 14, chapter 14, verse 23. Ayan, amen. So, babasahin ko sa inyo. Ang sabi rito mga kapatid sa ating text sa uh, NIV, natin siya kinuha. Eat the tithe of your grain, new wine and olive oil, and the firstborn of your herds and flocks in the presence of the Lord your God. At the place He will choose as a dwelling of His name. So that you may learn to revere the Lord your God always. Woo, amen. Nakatch ba natin anong purpose nung ating uh, uh, tithing? So the purpose of tithing is to teach you to always put God first in our lives. Amen. Kaso merong nagko-comment minsan sa sa ating uh, tension of exhortation, mukhang luma na yan, wala na yan sa bagong tipan. Amen, ah, hindi na applicable yan. Okay, pupunta tayo ngayon sa Luke chapter 6 verse 38. I know this is a very familiar verse. Give and it will be given to you. Magbigay ka at ikay pagbigyan. A good measure pressed down, shaken together, running over, will be poured into your lap. For the for with the, the measure you you use it will be measured unto you So kung dati tight what is tight it's the 10% of our income Amen So kung sa lumang tipan 10% lang how much more ang ating ibigay ngayon Give and it will be given to you So mukhang hindi ko na kailangang i-elaborate, ano? Amen? Mukhang self-explanatory naman. Well, magbigay ka para pagbigyan ka. To, to demonstrate more or to illustrate more, meron akong hinandang kwento sa inyo. Are we excited? Ayan, kasi to, to relate sa atin, ano? To relate sa atin kung ano ba talaga ang tithing. I would like to share to you uh, a story about the business partner illustration. Amen. Sa mga negosyante dyan, sino mga negosyante dyan? Taas ang kamay. I know si Kuya Jet, once naging businessman siya. Amen. So, the business partner illustration, I don't know if you, you heard this story already, pero I would like to share it to you kasi maganda yung kanyang message in relation sa, <laughs> sa tithing. Amen. So, it's about the, it's about yung uh, the business partner illustration one day, eto kwento to kaya makinig tayo para meron tayong mapulutang araw one, one day there is this rich businessman who was passing along I don't know kung nandun siya sa Tagig o sa Makati siguro I don't know and he saw when he was walking on that street there is this beggar, amen and he was so curious at, at nilapitan yung beggar at tinanong niya beggar beggar pwede bang magtanong in a polite way he asked the beggar bakit ka naging mahirap amen so, so si beggar pangalanan na lang natin siyang si Junjun kasi yun naman talagang ang kilala no si Junjun at siya yung rich businessman walang iba kundi si si Mang Delpin Ayan si Junjun -Jun at si Mang Delvin ano? Para meron hindi tayo ma mawala. Amen. So nung nung tinanong ni ni Mang Delvin the rich man, si Junjun -Jun, kung bakit siya naghirap. Sabi ni Junjun, "Eh matagal na akong naghahanap ng trabaho. Wala man lang sa akin nag nagbigay uh, ng ng trabaho. Ni isa, nag-apply ako doon sa kabila, nag-apply ako dito galing pa ako ng Mindanao." From Davao City ako, nag nagipagsapalaran ako dito sa sa Maynila. Amen. Ngunit sa kasamang palad, naubos ng aking pera, wala nang natira. Kaya eto, namamalimos na lang ako dito sa BGC. Wow, grabe ano. Ah, yayamanin eh kasi a rich man eh. Saan ba hindi naman tayo nakakakita ng rich man na naglalaka, 'di ba? But, pero ito, BGC kasi, malay mo, may, may business meeting si, si Juan sa kabilang building, di ba? Amen? Amen. So, si Junjun. Amen? So, ang, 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 ang sabi ni Junjun, ikaw rich man, ikaw mang delpin, baka naman, baka naman, ay maawa ka naman sa akin at baka pagbigyan mo akong aking kahilingan na baka pwede mo akong bigyan ng trabaho ngayon. Ayan. Amen. So the rich man smiled and said, "I wanna help you. Oh, grabe no? I wanna help you. Gusto kitang tulungan. But, ito ang but. I won't give you a job. Gusto ko tayong tulungan, pero hindi kita bibigyan ng trabaho. Amen. But I'll do something better. Mas maganda tong aking ibibigay sa iyo. I want you to be my business partner. Uh, grabe, no? What a blessing in disguise. Kanina lang, namumulubi siya. Ngayon, meron siyang business partner. Amen! So, let's start a business together. Sabi ni Mang Delphine kay Junjun. -Jun. Amen! So, napaisip ngayon si si o si Junjun. -Jun, ano, ano sinasabi ng mayamang taong ito? Amen? May hindi ko naman to kaano ano Amen? Wala naman kaming uh, uh, relasyon. So, tinanong niya ulit. Baka nagkamali lang siya ng rinig. Ano yun? Business partner ba? Kamo? Oh, Amen? So, sabi ng mayaman, yes. Business partner. Kasi meron akong rice plantation. Amen? Meron akong rice plantation ito ang proposition ko sa iyo. You can sell the rice on the market. Ibenta mo yung aking bigas sa palengke and I'll provide the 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 supply or the rice. The rice ngayon. Amen. Ako na ang bahala sa sa renta sa pwesto. Sarap ng proposition, no? Ako na ang bahala sa renta ng pwesto at ako na rin ang bahala sa iyo for for 30 days, ipalagay na lang natin 30 days kang magtatrabaho na ibenta mo itong aking bigas kasi siguro marami talaga. A rich man eh. Amen? So malaki siguro yung plantasyon niya ng bigasan at maganda yung quality ng kanyang bigasan. Sabi niya, wala kang ibang gagawin. Ibenta mo na yun yung bigas. Ako pa ang bahala sa kakainin mo. Ako rin ang bahala sa tutulugan mo. Amen? Amen? Nag-gets natin? So, kung ikaw siguro yung yung beggar, si Junjun, wala ka nang iisipin, kundi oo, oo ka na. Oh, ma Amen? Mapa, oo, oo, oo ka na. So, eto na. Ito na yung pinakamaganda. Kaya yung beggar ngayon, napaluha siya. Maluha-luha siguro siya. Are you sure? Sure ka na ba sa over na yan? Sabi ng mayaman, oo sure na. So eto na ngayon. Tinanong niya. So pag nabenta ko yung bigas, paano ngayon ang hatian natin? 50-50 ba? 70-30 ba? O 60-40? Hati ba tayo? O 70% ba sa'yo? O 30% ba sa'yo? O 40 sa akin lang? May mga ganong kwento eh. Diba? Kasi wala naman siyang ininvest doon. Kundi ang kanyang sarili lamang. Amen. Basta kahit ano sabi nung ni Junjun, okay ako. Kasi wala naman siya talagang ininvest, 'di ba? Wala siyang invest, wala siyang pinalabas na pera. At at alam nyo ba ang sabi ng mayaman? Ano ang sabi ng mayaman? No, hindi tayo 50-50 dito. Alam nyo ba anong sagot niya? Ang gusto ko lamang sa iyo, pag nabenta mo itong aking bigas, 10% lamang ang ibibigay mo sa akin. Ah, oh, ayan na, ayan na, ayan na. Nakaka-relate na tayo, no? Mukhang papunta na ito sa tithing, ano? Mukhang papunta na sa tithing. Okay, sige, go. So 10% lamang ang ibibigay mo sa akin. You can now keep the 90%. Ooh, hallelujah, hallelujah. And for a moment there, the beggar couldn't speak. Hindi siya makapaniwala. 90%. Ang lucky kayo nung kapatid. Amen? So the deal was too good to be true. At natawa sa kanya yung mayaman. Kasi sabi nung... <laughs> mukhang hindi makaminiwala tong beggar na bin sinabi kong 90. Kasi sabi nung, nung mayaman, I don't need the money anymore. Mayaman na ako eh. Tama ba? Mayaman na siya. Hindi ko na kailangan ng pera. I just need the 10% because... Alam nyo ba bakit? Because I want to, you to grow in faithfulness and gratitude. Yun yung mensahe sa atin. Faithfulness and gratitude. At yun nga, the beggar said, Yes sir, I will do as you say. So eto na. Nagtrabaho na ngayon si Junjun, yung beggar, ano? Nagtrabaho na ngayon siya umaga, gabi, walang tigil kapatid na binigyan niya ang kanyang lakas doon sa, sa pagbebenta ng bigas. At in the end of 30 days, wag na natin pabayan ng kwento, eto na ang nangyari, ang laki ng kitaan. Ang laki ng kitaan. Amen. Nandiyan pa ba After 30 days, ang laki ng kitaan. Kasi, madaling araw pa, binubuksan niya ng tindahan. At a uh, paggabi, late na rin siya nagsasara kasi maganda talaga siguro yung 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 uh, klase ng bigas. Ano ba yung magandang klase ng bigas? Dinorado? Ano ba? Ha? Malamang hin malamang hindi to NFA rice. Amen kasi mabenta eh. Amen. So, ito na ngayon ang nangyari kapatid. At the end of the day, when the beggar was counting the money, and liking very much the feeling of money in his hand. Kasi nasilaw siya eh. Beggar eh. Di ba? Sabi niya, napaisip siya ngayon. Amen? Sabi niya, why should I give the 10% sa business partner ko? Na hindi ko nga siya nakita dito within 30 days. Amen! Amen! 100%. Eh, ako naman nagpalago ng negosyong ito. Wala nga siyang ginawa, eh. It's my strength. It's my ability. It's my job. Mukhang nakakarelate na tayo. Lalo, no? nasa Biblia na, no, no? Na dahil sa aking kakayanan, sa aking lakas, eh, napalago kang negosyong ito. Ako naman ang nagpalago nito. Amen? So, dapat, I deserve the 100%. Yan na nga ang sinasabi ko. Eh, naging greedy ka agad eh. Amen? So, a few minutes later, eto na, the rich man was knocking on the door to collect the 10% of the profit. So, the ex-beggar, tawagin na natin siyang ex-beggar kasi hindi na siya beggar, si Junjun ngayon said, you don't deserve the 10%. Sinabi niya dun sa kanyang business partner, I work hard for this. So I deserve all of it. Amen. And he slammed the door at binagsarahan niya yung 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 kanyang business partner. Ang tanong ko ngayon sa inyo, if you were the business partner, how should you feel? Ano ba ang nararaman, nararamdaman mo? Kung ikaw yung business partner, I don't know. I think we, ikaw siguro, si Jeffrey, magagalit siguro si Jeffrey, ano? Hati na nga tayo sa kitaan. Ako, hindi nga hati eh. 10% nga lang hinihingi ko eh. Amen? So, this is exactly what is happening to some of us Christians. Amen? Na nakakalimutan natin na ako naman ang nagtrabaho eh. Ako na, aking lakas naman yun eh. Ba't ko bibigay pa kay Lord yung, yung 10%? Yan na. Diyan tayo mga kapatid, sumasablay. Amen. Kaya dapat, wag nating kalimutan ang ating business partner. And His name is Jesus. Amen. So I hope may nakapulutan tayong aral about the the business partner illustration ano na hindi natin masasabi na sa akin ang galing ang lakas na ito, sa akin ang galing ang kakayanan na ito, kundi nang dahil kay Lord, binigyan kanya ng buhay, binigyan kanya ng kakayanan, binigyan kanya ng talent. At papalagoy mo ito. Ang hinihingi lang naman niya is 10%. Na ibalik natin sa kanya kung ano ang nararapat sa kanya. Kaya kung handa na po tayong magbigay, ay tayo tumayo at ibigay natin kay Lord ang para sa kanya. Amen.